So, ito, pinag-i-intro ko ng aking asawa. Welcome back sa channel ng aking asawa, Motor Field Ride. Balik. Yan, take 2 tayo. So, welcome back sa channel namin, ang Motoride Feel. At ako yung pinag-intro ng aking asawa. So, ito, may papakita kami sa inyo kung paano palit ng engine oil and oil filter. So, papakita yun ng aking asawa. And, yan, ito. Panoorin nyo. So, ayan. Another 2,000 km para sa ating motor. At tuturo ko sa inyo kung paano yung proper way ng pagpapalit ng engine oil at saka oil filter. So, ayan. First, dadagdagan natin yung height ng center stand. Kasi mas madali siyang i-move para lumabas yung mga excess oil sa loob. So, ito, kumuha ko ng 2x3 na kahoy, ng kapirasong kahoy, at ilalagay natin siya ngayon. Ayan. Dito sa center stand. Tapos, pag mag-change oil kayo ng ganitong oras, paggabi, syempre malamig yung panahon, mas okay kung i-start nyo muna yung engine nyo ng 1 to 2 minutes. Magiging mas okay kasi yung flow nung pagpa-flush ng oil kung medyo warm yung inyong oil. A few minutes later. So ayan, naka 2 minutes na. Ayan. Shutdown muna natin. So ayun, bago tayo mag-start, pakita ko muna sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin sa pag-change oil at sa pagpapalit ng oil filter. Pero bago ang lahat, gusto ko po nang magpasalamat sa sponsor ng bago kong gloves, si Sir Aldrin Blanco. Thank you, sir. Okay, let's go. Ayun, first ang gagamitin natin oil is yung 10W40 synthetic base motorcycle oil. Yan, ito kagaya nung nasa user's manual. Yan, dalawa sila kasi yung size ng engine natin is magko-consume siya ng 1 liter and 300 ml. Tapos, kailangan natin ng measuring cup. Kasi wala tayong mabibilhan ng saktong 1.3 liters na engine oil. At syempre, funnel para sa pagsasali naman natin ng oil para hindi matapon. Tapos, gagamitin nating open wrench ay size 14mm para sa bolt ng engine oil. Yan. Tapos naman, sa pag-change naman ng oil filter, ito yung gagamitin natin. Kasize din siya sa kagaya ng engine ng Rider FI yung bibili kayo sa market. At ang gagamitin nating open wrench sa kanya is size 8mm para sa cover ng oil filter. So ayun, kailangan din pala natin ng container na paglalagyan para dun sa ipa-flush nating oil. Luwagan muna natin yung bolt. Ayan. Papunta dito. So, next natin gagawin is gagamitin natin itong kickstart. Yan. Mga dalawang padyak lang. Yan. Yan. Para gumalaw yung mga gearing sa loob. Tapos, saka natin ulit i-move yung rear part pababa. Ayan. Sure natin na masaside yung engine oil. So, ayan. So, ayun, no? Dami pa ulit, oh.
So ayan, after natin ma-drain ang engine oil, pwede na natin ngayon palitan ang oil filter. Dito lang. Let's do this! Ingatan po natin itong O-ring. Yan. Ito kasi yung nagsisilbing sealant ng ating cover para hindi siya mag-leak. So ito yung use na oil filter natin. Ayan. Tsaka kung makikita nyo yung O-ring dito sa loob na yan yung maliit, yan yung kailangan nating ingatan din kasi yan yung magiging sealant naman niya dun sa bumubuga naman dito para mga filter. Ayan, dito pumapasok siya dito sa loob yung oil, tapos dito naman lumalabas yung filtered oil na papasok naman dun sa baba papunta ng engine natin. Ayan, pagtala natin ng bago. Tapos na natin palitan ang oil filter. Ngayon, sira naman natin yung bolt para doon sa flush ng engine oil. Pwede na natin siyang salingan ng panibagong oil. Ayan, okay na. Ayan, ito yung normal na label ng ating engine oil. Ayan, makikita nyo sa pagitan ng ito, full at low. Ayan, pag nasa gitna nyan, yan yung normal na dami ng engine oil. Sakto, kumbaga. So, ayan. So, ayun nga. Okay na ang ating change oil at ang ating bagong oil filter. Ayan, subscribe na kayo sa channel ko kasi ang ating susunod na maintenance video ay ang pagpapalit naman ng air filter at ang fuel filter. Ayan, ayan na. Sana ay may natutunan kayo sa video na to. Maraming salamat sa panonood. Ride safe and peace out.